Hi! Welcome to my channel! Ngayon, gagawa tayo ng isang dish na paborito ng lahat. Maliban doon sa may mga high blood. Lechon Kawali. Pero syempre, tulad ng mga nauna kong video, yung isi-share ko lang din sa inyo, yung version ko ng pagluluto. Kagabi, gumawa na ako ng boiling solution ng pang lechon kawali. I-attach ko na lang yung ingredients at saka yung procedure ng paggawa ko ng pang lechon kawali. 1, 2, 3, tcharam! Pakipan ko naman sa lamin. Ito na yung pang lechon kawali natin. Pagkatapos ng boiling solution, pinol down lang muna natin yung karne. Tapos, inilagay ko po siya sa freezer. Kasi, pag hindi mo siya ilagay sa freezer, parang hindi mo ma-achieve yung pagka-crispy ng lechon kawali. Based lang doon sa mga na-experience ko sa pagluluto ko ng paulit-ulit ng lechon kawali. Hindi ko lang po alam sa iba. Maliban po dito, gagamit din po tayo ng mantika at saka ng takip kasi matalsik po. Kailangan po natin takpan yung kawali natin para hindi po tayo mapasok. Okay? Ngayon, start na tayo. Ilalagay na po natin yung lechon kawali natin dito sa oil. Check muna natin kung ready na yung oil. Kita. Naisalang na po natin yung lechon kawali natin. Antayin na lang po natin mag-golden brown yung ilalim. Guys pala, paalala lang. Pag magluluto kayo nito, lagi kayong magtatakip para hindi kayo matalsikan ng mantika. Guys, yung oil pala natin dapat mataas. Kasi dapat yung lechon kawali natin deep fried po siya. Check natin kung okay. Nandito na siya. Ahonin ko muna siya kasi i-cool down natin siya ng 30 minutes. Tapos, saka natin siya ibabalik doon sa oil para ma-achieve natin yung pagka-crispy ng balat. 30 minutes muna.
Okay? Ibabalik natin ulit siya sa oil kasi hindi pa siya ganun ka-crispy, diba? Ito yung secret ng mga chef. So, mga nagluluto ng ganito. Double fryer daw. Tapan niya ulit natin para hindi tayo pasikan. Ha! Sarap! Kikita niyo yan? The juice. Kamayin ko. Sarap. Ang lutong. Kita nyo yan, all juicy. Kikita nyo. Patikin ulit. Ang sarap. Kulang na lang dito beer. Panalo. Kain tayo. Tignan natin to. Ito nyo yun. Pinakurat pala to, tsaka ito no seasoning. Saka, last na. Guys, nakita nyo naman yung naging outcome ng ginawa kong lechon kawali. Kung nagustuhan nyo po, pwede nyo naman po i-try. Kaya attach ko na lang yung ingredients ng paggawa ko ng lechon kawali. Salamat sa panonood. Tara, kain tayo. Nakagutom na ako. Pa-like na lang and subscribe sa mga hindi pa po nakaka-subscribe. Pa-like and share na lang po. Kung gusto nyo lang po. Thank you po. Bye. Kain.